Mga salitang magkatugma. Bago natin malaman anong mga salitang magkatugma, mayroon lamang akong life verse na i-share. Kayawi ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang manangan sa sariling karunungan. Makikita natin yan sa Kawikaan chapter 3 verse 5. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at like. I-hit mo na rin ang bell notification para updated ka sa lahat ng mga videos na aking upload. Mga halimbawa ng mga salitang magkatugma o magkasingtunog. Ang mga salita ay pwedeng magkasingtunog sa unahan o sa hulihan ng salita. Halimbawa, sitaw, kalabaw. Sapatos, igos. Ang mga magkatugmang salita ay ginagamit sa tula, dula, awit, baligtasan, haiku at tanka. Siko, sako. Payong, bayong. Pandak, bulaklak. Tilaok, mangkok. Sabon, ibon. Mabait, pansit. Bahay, maghintay. Punong kahoy, baboy. Manipis, lapis. Turutot, isuot. Palad, salad. Sahig, bibig. Buhok, lamok. Bayan, kawayan. Singsing, daing. Kulungan, upuan. Inaasam, maligamgam. Mantika, manika. Bihag, bahag. Bakal, sandal, mata, lata. Mapa, papa. Kilos, buhos. Magsanay naman tayo. Panuto, bumuo ng mga salita na kasing kahulugan ng larawang ipinapakita. Tren. Ang kasing tunog ng tren o katugma. Talon. Chemical. Aklat.
sulat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe.